Espiritu Santo, eu serei equipado em mim.
Ipinayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nangakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin na ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin na ibinigay mo ay binigay ko sa kanila at kanilang tinanggap at nangakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi iyaong mga sa akin na ibinigay mo sapagkat sila iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumuluwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo, Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay ningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan, upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo at sinasilita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan upang sila'y mangagtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita at kinaupatan sila ng sanglibutan sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanan sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman na mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalatiang sa aking ibinigay mo ay binigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakikilala ko sa kanila ang iyong pangalan at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin na inibig mo ay mapa sa kanila at ako'y sa kanila. Manalangin tayo po. Sakdala kay kaming Ginoo. Pasalamat kami Ginoong Diyos sa anong makanano. Kinyan mo kaya pong sikan ng pong puwerseng balang metong kaya kami. Ginoo ngayon po makatipon kami, king balayan mong santuario.
Ginoong Diyos, makisabi kayo pong makikiray pa. Sana po dungawan mo kami at bendesyonan. Diyos ko, ini po yung pinili mo ka rin dakala kasangkapan. No, kabudibud may po yung mapamatulang yung Espiritu. Diyos ko, sana po panela pong dalisya rin kaya kaming lungub ka rin kaya kaming puso at ingidala na ganing Diyos. Diyos ko, mo po buka di kaming panalangin, min nga po rin kaya kaming kapatad. At yung kayang alawang bansa, ano makanana ganing Diyos, mungating ka man po nga ba, tiyawan pa magkulang yung balang metong kaya kami Diyos ko. Sana po mo na po bibilang kasalanan. Noon ay ganing Diyos, pagkalumuan ng kaya pong kabis na ng balang metong kaya kami. Igpangin ni pong kaurasan na iti. Kabudlikwan mila po rin balay mintok nangan, at makanyan kaya pong maiksan metong kaya kangin ng kaurasan na iti Diyos ko, dungawan mo kami. Ganing Diyos, ing balang metong kaya kami Diyos ko, sana po bendesyonan mo kami. Laganap mo, sana po yung kaya kang banal. Ay Espiritu, banting upahin niya pong turo ang pong tumahid kaya kami, ganing kayabakan na iti. Diyos ko, asahan ko po, ding dalangin mi ngayon nga ba iti sana po panuanan mula. Manibat na po ngayon nga mangking wakas, yan asa po, Emmanuel.
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungang nauukol sa uri, sa simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pakikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu ay pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pakikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu o kabatlayaan sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng medyumidad.
Si Kristo ang inyong buhay. Kung siya ay mananatili sa inyo, maihahayag din kayong kasama niya at makakahati sa kanyang karangalan. Gayon din, ang lahat ng kanyang paghihirap, pagtitiis, na kanyang ginawa dito sa lupa, kayo'y makakabahagi sapagkat binuhay kayong muli at tinawag upang maging tagapaglingkod niya. Ang pag-ibig at kaluwalhatian ay sumainyo. Sa araw na ito, ng inyong pagpupuri, pakikiisa, at pakikipag-ugnayan sa poong may kapal, naway sana lalo niyang makita sa bawat isa na mayroon kayong katatagan at pagpapasalamat sa Diyos sa lahat ng oras. Tagumpay man o kahirapan ang dumating sa inyong buhay, lagi ninyong tatandaan, may isang Diyos na laging tumitingin at laging handang tumulong at gumabay sa inyong lahat. Sapagkat ang mga taong nakikipag-isa kay Kristo Jesus ang sabi ng Hebanghelyo, wala na kayo sa kapangyarihan ng kasalanan at kamatayan. Sapagkat pinalaya na kayo ng Espiritong nagbibigay buhay sa pamamagitan ng pagtanggap kay Heso Kristo. Sino man ang may pananampalataya at paniniwala at tumanggap kay Kristo Jesus, ito ay humahantong sa pagbabago ng tao. Nagsisimulang magbago ang kanyang pamumuhay bilang isang matuwid na tao. Hindi ito naaayon
sa kagustuhan ng laman, kung hindi ito ay naaayon sa Espiritu na nagbibigay buhay sa inyo. Sapagkat marami ang mayroong pananampalataya sa Diyos, subalit marami ang hindi nakapagtitiis sa pagsubok, pagdurusa at kahirapan. Ngunit, paano ba ninyo ito mapapagtagumpayan sa kabila ng pagdurusa at pagsubok sa inyo? Kapag kayo ay sumailalim na sa pagsubok, ito ang nagdadala sa inyo sa pagpupuri sa Diyos, sa kahalwalhatian at kapayapaan. Kayo ay nadadalisayan na parang isang ginto na ito ay lalong kinikiskis, ay nakikita ang tunay na kulay at katotohanan. Mas higit na marami ang kahirapan, higit na nakikita ang kadakilahan sa Diyos at kaluwalhatian ng inyong pagtitiis. Sa kahirapan. Lagi ninyong tatandaan ang Diyos ang siyang makapangyarihan. Hawak niya ang buong mundo sa kanyang kamay. Alam niya kung ano ang mainam sa inyong lahat. Ngunit, walang mangyayari sa inyo kung wala siyang pahintulot. Sapagkat sa mga may pananampalataya at may paniniwala sa poong may kapal, marami ang nakikita na ito'y nahihirapang mabuhay sa isang lipunan na kung saan mayroong nakawan, patayan, may kagutuman, at may kahirapan. Ngunit, ang sabi ng Ebanghelyo, kung sino man ang sa Kanya ay mananatili, walang ni isang hibla ng inyong buhok na ito ay malalagas nang walang pahintulot ng Amang nasa langit. Kung minsan, hinahayaan ng Diyos na madama ng tao
ang pisikal na kapahamakan o ang anumang karamdaman, sapagkat ito ay sa dahilang na paraan ng Diyos upang ito ay masubukan ang kaniyang pananampalataya. Mahal kayo ng Diyos sapagkat kusang loob niyang ibinigay ang kanyang katawan upang ihandog ang kanyang dugo at ibuhos nang sa ganon maging malinis ang sangkatauhan at mailigtas ang sinuman ang sa kanya ay sumampalataya. Sapagkat ang pananampalataya ay ang pagsisikap na matupad ang pangako at pangarap ng Diyos sa inyo. Ang pangarap ng Diyos sa inyo ay manatili at patuloy kayong magtiis, magsikap na may katapatan sa inyong paglalakbay, sa inyong pagsunod sa kanyang mga kalooban. Sapagkat si Kristo ang inyong buhay, kung siya ay mananatili sa inyong buhay, maihahayag din kayong kasama niya. Makakahati sa kanyang karangalan, sapagkat binuhay kayong muli at tinawag upang maglingkod sa Kanya. Lagi ninyong tatandaan, sino man ang may pananampalataya at paniniwala kay Kristo Jesus, ito ay hindi malaya sa anumang subok, kahirapan o pagdurusa. Sa katotohanan, ito ay mabuti para sa lahat. Sapagkat nasusubok ang inyong pananampalataya at nagbubunga ng kaluwalhatian. Kung patuloy ninyong iniibig ang Diyos, kaya ninyong magalak at magtiis sa gitna ng paghihirap. Lagi ninyong tatandaan, hindi ang relihiyon ang sa inyo ay makapagliligtas, kung hindi ang inyong relasyon na may gawang aksyon, kabutihan, katapatan, sa poong may kapal, ang siyang makakapagpatunay na kayo ay maililigtas. Sa oras na ito, sa inyong paglalakad, naway inyong
natagpuan ang mga karunungan na maaari ninyong isimpan sa inyong mga puso, na hindi mananakaw ng sinuman, sapagkat ito'y karunungan na galing sa Diyos. Maraming salamat sa inyong lahat na nagsipadalo, dumating, sa banal na pagtitipon na ito. Naway sana ang kapayapaan at ang presensya ng Diyos ay laging sumasa inyo. Huwag ninyong hahayaan na magkaroon kayo ng kahinaan upang kayo'y mabaligtaran at makuha ng isang salitang walang kahalagahan. Ang mahalaga, nasa inyo ang pag-ibig ng Diyos. May kahalwaltian at mayroong kagalakan. Tuparin ninyo at sundin ninyo ang mga kaloob ng Diyos sa inyo. Sapagkat sa huli, ang inyong tinatamasa na pangako ng Diyos, kayo ay magiging kabahagi niya. Salamat sa inyong lahat. Ang walang sawang inyong pakikiisa, pakikipag-ugnayan sa mabuting salita ng Diyos ay lagi ninyong isisimpan sa inyong mga puso. Sa lahat ng dumalo, ang kapayapaan ay laging sumainyo. Mula sa pag-ibig ng Diyos at ng kanyang kaluwalhatian at patnubay ng Espiritu'y Santo. Adios. Punganing at siya po.
at kalam ning Diyos mama ko. Dapat aman wala iligan at iyo kung kapanwalan miyabing beriyo ing maya pawaras munang iayabot ko ingke kong kapatad delaking manimuna sa guling pinandit ulong iyo gawan niyang munay gamit ko paluklukan mo ya panintun keng daya itik kalapat ng ngening tinak kayo parin ko nagawan ninukayang ini tulong king si kanan paluklukan yeng itimanamdaman bayang mi payapa king kayang panamdam king lagyoning geno babaye kumusta mo pang niwalan ing maku ulang kang binye kong dimdamong ingka kong panipa bulag kang bulag pipisang alikang maklakang mikla yang ini binye ko naing kekang kalayan uling pengari mo manamdaman yarin enikindo mo mababali saya nyalalaya nakawang inguli naniti saglit lo mapit yang metong agabeng ingka kong panipang tengari naning
magmandok king pinanditay ti morin lok yawong amit kaya be mo mandyot kung nadwa kita ko ala ang lalawan niya ninong isadya mo yung sarili mo kung bulan niya thank mo ba magdaretso ka ka rin kamarap makasadya na ka nakatapakot Evangelyo itong panggabi mo pidagin mo then wala na niya yung gumamit concentration wala na niya timbang that's my time let's put it konsentrasyon. Kaliwat na ito. Wala nang lili. Pagpahal. Kung marigla ka ba, matapit ka, mag-nervous ka. Nung mag-nervous ka, ito yung kadalas. Lungod. Marami ako lang. Timbang naman. Timbang naman. Ini. Diyan. Ba't mo may tayo bakit? Balik.
ako'y panwalandang. Upaya mong wagas, yane mamakoyo. Impenan di taiti, hingadon ko keka, mulining payapa, ganap ni persang, tanggapan na Ginoong, oren ni balumong, timpa magkalabdak, kaya rin anak mo, lobos maging piyarsang, katawan na yatiyong, si kaniya't magobra, katungkulan ng ginasa maestro, kening magkalabkong, yung laboratoryong, inimibus niyang, sabla ng kailangan, tanggapan ng nabis lang kulang, kundi pagkalubya. Walian ka niyan, makbalik tinggang. Kaya tadi glasses. Lalayan mo. Mesok natin. Atenda man dulu na. Katatakot ah. Bilis makaisip lang dahil sa damat. Anya. Burong kami. Yan. Bili-bili tayo sa pamitan. Kasama naman sa pamitan. Kaya yan. Kailangan mag-exert lang sa pareho. Lagi yun iba, amponin anak ng sagli. Pilit siya sagli malam. Yan. Ay, bibili. Ay, may bibili gamat mo. Concentration. Lagi yun iba, yung poning anak ng kaya ng Diyos pag
Nasa iyo mo ito. Ganyan lang. Dito mo. Pangangakot ko. At pangbayad ka pangangakot ko. Gari naman. Naman. Tatlo ka. Ganyan mo ba? Bayan mo. Ganyan mo. Pansayin mo. Pansayin mo. Pain man yung gatas. Gatas. Magpalimpit mo na. Diyos iyo akaki niya sasalat man babien ng misteryos nung lang may papaldan pikwanan king piersang kakung kabilinan mapaliye at magobrang magmaneho pamubawal labning walungal pamupay na wakang panwala nalimo ing minagos kekang yersaneng maragul ngening mikalagkang nungayamo mitakutan di takwasa dinan moyang oyaning upayang tinangkapan walan kabang ating timbang panyak longgamitan iti manalang sibul tutuluyan maniwala ampon tapat bukod yang nanabangnan denilang suyukong ikang merinan king pyesa ng pigkalo
gabi na ni Reynong bukas gat panang pun neng pamanoliyo bang kanita magalo lumakad makaringo yat mong nakalasalamang ikayo'y kungan higit at lalo ding sablang monong ulan bisat alikayo ke kayong panwalan at tanggapan anak ng Diyos wapin pili kongan king lagyo ning ginung napunting gewayong maragol payayariyong dakal paingobra milalawot kayong yambabayat seselang ko inyayang bilin kong gawan ye itik doy kasal pantayanan tunay ng bantayog wawagwagay tinan nung manalangin kong libro na sasabihan sablang bagay anayadawan yomi pagkalangan salpan tayo kayo biyayang buriyong oneng inawadi kay ba't ege wayong itang katawanang ning buring miyabiyewang lagyo na ning kapanwalan gawan yung tungkulan yung pamagnobena ot gagawan niyo ya isipan niyo galang ene magbanteya hingtolay ingat ya pagumas
danala. Tingke kong sarili, tandanan yung munang. Kung manamdaman kingeni yatan ko, gagawan niyang tapat paloy nobenaryo. Babayit lalaki pagamo amo ko, pakisabing mayap king panga at yoko. Si mayunong gasbok konsentra dukungan. Esit-sit kenit ke tabulong bulungan. Manyawad ko king Diyos at ing katapatan. Grabe ing yato matni kong sasabihan. In Diyos supoyayo, in Diyos lugodiya. Sa karing bukasyo, dingadwang gamat na. Tinkong kapayapan, kekoy ka nala. Lumning balang saglit ing mibabayo ya. Ing kekong sarili, itiyang gawan yung manugaling banal anting bayong tao. Yan na maulit babaying at deyo. Si mayore ngasboke magbida kayo. Manyawad king Diyos sa sambang katutuan. Kingke kayong beye alakong daralan. Aye makawag ne nobenang gagawan. Uling matuan ako kakumpasayangan. Nung ding ka yablasan etatang gapan niyo. Bukod yan ka na ako tingtala banteyo. Manwala ko tali ititan danan yo. Abe keng daratang isan Estebanong. Yan mga intuliran karen yang mamilaton. Itang destino na yang mesa bingguardian. Ang gaman ni kayo yan neya kakawang. Limbaway kayo di ko maglakbayan. Niya pakikwanan nyo mababang mababadyo. Bayo kong melalang kayabe ng Kristo. Ulitan kong eni bayo go mulot ko. Ipaliyeng tapat ening no benaryong.
may gitiyaying bi, pagkabien anuman. Karas kintong kulyo, oras ke kong gawan, may gitiyang platapor, maning kapanwalan. Indat kimot kayo, laltoya katawan. Ingkabelugan na ning pamanwalayo, may giting megawa iplata permayo. Ikong sabla-sabla kimot pang galoyo, iko'y larawan na balanga gawayo. Pasalamat king Diyos, bigmana ikayo. At di na kong gamit, ding kaya na kaniyo. Kingaldoning napon, detang pengariyo. Pilan laking bilangin kulang linto. Piyobeyo, bayan nyo, megawa, lonyo lang. At tinang panyolong lintoneng ing bunga, lalo yung dagdagan baneyan makoya. Ing bunga daratang ping itilaltoyang, sibulam molino alang ka iyang ganan. Basta't tapat ko king sakluan yait inuman. Ingegan nagana king kapanaunan. Jaspe pakayap yang dakala salunan. Kaya gasandaya inggang pibandyana. Megugol megisan Kristo king panauna. Inyang dinatamne bibuhat nisip na. Anagdilid ng malang tagkelya. Miyaliwang misteryos binyenaning Ginoo. Ke komitaguyod menuna ke kayo. Pilan lang kinayap, pilan lang mewulo. Dakal lang misteryos, meyakit bebatyo. May kisaksakan niya, anong sinabi ng gilid ng imalan, muyatag kilnaya. Kumayat piya iti, Kristo mandaralya. Anang mga mano tingupa, yang linwal kayang. Babae, babae, kakulong mapit ka. Salpantayanan mong ba't ngeni mayap na ka. Ito tulad mengening sarili mo sana. Linab kang ampunan, iti mayap na kang. Kasalpantayanan, iti ang gawan yo. Maragol yang dili, gintuking puso yo. Istong menagumpe,
itiyang dapat iyo. Anya nga napupin niting ebanghelyo. Kasal pantayanan timbotil mistastang. Sabiyan mo kem bundok itiyang muntaya. Kanyang dayat malat wapin yan muntaya. O nung kapanwalan mo yan at alaya. Manugali ko sang ating kasinsinan. Protector titipa, king ba lang lunduyan. Dat magsalita la, lugod yaing pairan. Ing lugod material, lugod espiritual. Ninuna kangeni makagawang todo. Onong apuluyay ing lugod gawano. Itamu mga dua agagawa na wo. Kababayat na ning metong atawa. Kinguli naniti denilang haidwang. Lumele kag saglit king daya mirinan. Alalayan yeying kapatod yubilang. Ikda ko sa guli, king Diyos manyawad tangan. Konsentrado kayong ipukol yang gusto. Ikayong pikwanaan gamat na tanan niyo. Sa guling pinandit, manalangin tamo. Bilang yang pabakal, king kapatadiyong. Sakdalang maestra, mulit ka kung aduan. Kananan niya gamit mo yung ama. Manalangin kepo, ening kawarasan. Orening anak mo, tilob ning pisamban. At least ding pusura, emo 5 burisan. Dinan mo ngang persa, itiyang aduan kong. Nanumang panamdam, mabayat masolo. Itiyaya lumapit karela dumalo. Bapong tungkulan da agawaro gusto. Pagkabiye-babiyeme ang biyera yang gana. Ing kalig-aligan lawot mo karela. Ing mapaling singo, ing yato daralano. Karelangan gino, poyete marimla. Lakapang kukuanan, karela metong mam. Hanggang mabibiyela, emo ko kawangan. Mayaring obrarang at talang sa bagal. Diyos ko anak mula, kako po malnoman. Iti ang awat kong katatawian ginong. Muli ang payapa, si kandanayatiyo. Ining menibatan king dalan a sentro. Patno bayan mongan, yan asapoy.
awad ko. Muli kang aniwalan mo ngayon, matutod na kang manyaman. Bahay ka matutod, minum ka kitang gata sa bibran. Kitang tunggal, basali. Kabitasang mamang ang karni. Naintindihan mo ko. Gule-gule, asandanon, at pangaybat, prutas, manapik ang mangan. Alaka sugat, adungos. Alakang mega gas, adungos. Nune, niya daramdaman mo yan, sumabra kang kabsi, at migkulang kang bano. Naintindihan mo ko. Meranap ka, kay bat, milalo kang mengan, iyaingening, nembengi, kabidasang magpakabsi. Isang dumi pa mo rin, ing nasing malambot. Naintindihan mo ko. Den kapayang malulot, anatili lang, pekayam salmo. Det pa mo, nagwatsyempo mo, isang dumi, kapalage-lage, angkol, keng mapagi. Pakaino mo, pingke ka nga gotsyempo. Yan, inglidot ko kita. May oras sabot keke ka, kapamilatana, may mukayana, kuling binigay. Oy, ning wakas na, ning kakong kasayuan. Panaw ng Kristo ke kong panggaralan. Detang alagad na aking kapanaunan. Ati luking yato abenong manaral. Nga nang migsalita, bato dalan niyo lang. Mukyat aking bundok, nga ning sinabi ng baturang dadalan kim bundok at yun na. Anay bili oren, bakong may painawang. Hingabe ng toso, alagad na yatiyong. Nginimimisipya, inggawan danano. Halang makibalo, daptanan Ginoo. Binindes yun anong matume ging putong. Dinalinin naman ing kayesipanang. Ingod sa toso nga ning biloblobanang. Tuki ang managkat kimbundok umepa. Ing batong maragol anay dala kuyang. King pangadwang ukdo may nagkat ne naman. Ingodas at sa pekaragol dagulyan. Onenging maestra gawan de baluyan. Anay bili wala kang mipainawa naman. Inyong abat yun na piersaran na yatiyo.
Talanan yung bato, mulit po si Bayo. Ingke kayong gawan, eniyang daptan nyo. Pakabasi-basyo, hanang menya biwang. Ing marayudasan, yang malugod kako. Yudas milawot, batwat meng dagulo. Panawon king napon, man yang atiyo. Keka ko sasabihan kimbalang katao. Itang mayayakit ng tingmanamdaman. Pakisabing mayap nasa matangal. Insumon kumate nilang daratangihan. Keng kayo migmula dapat yung pansinan. Potak ka ring bukas makibiro kong Diyos makanyan mo naman yang talwi ko. Potay eyo buri idalara kayo. Patakbang keng mayap itang kalo toyo. Bisa kot bisa paganda kakuyan. Minunang dakening kasalpon tayanan. Pepatak mangkeying kaluto raytinan. Inyang alasare me biasang tinakbang. Baluyo itiwo niyang iniulit ko kalugo randa ko ngan ngobra maragulong. Isipan yung mayap ninuing ka utos yo. Babyeyaying Diyos take kayo lewa. Yan mo mayari kaya kung katungkulan metopad at miyabye pangako miyadwang king lagyo ning Gino. Bukas yo sikapan bukas sa langangga luntoy ka pamintuan. Baleno litan ko kalabiw king sentro nobena tayemik konsentrado na kayo, lakwan ning eganaga, napibale-baleyo, at kaniyang dalan, suray lulabyo, kingkekong panamdam, iting katatalyan, pasalo nganyebo, ring kapon niwalan, tingkeka yung anak, ngeni nga tinoman, ilang ning bungayo, may git yung sikapon. Iyako yung sinuyo, kayo tinipa, ating ka bitasan, keka ko darala, hanggang ka wakasan, ing Diyasyo mabiya, ing matula. Santiago Mamunyo.
ang siya pong nangunguna sa ating mga buhay ngayong umagang ito. At tayo po ay mapapalad dahil nagampanan na naman po natin ang ating banal na tungkulin sa isang Panginoon. At mabuhay po tayo ngayong umaga. At bagamat po 10 minutes na lang po ang natitirang oras, ay 5 minutes lang po ang aking gagamiting oras ngayong umagang ito. At napakaganda po ng ating mensahe ngayong umagang ito. Ang magandang balita, ang ating pong paksa ay pagtitiis. Alam po ninyo, napakaalaga po sa isang tao ang pagtitiis. At wala pong nagtagumpay na tao. Hindi po natin makakamit ang ating mithiin sa buhay kung wala pong pagtitiis. Yan po ang dapat nating angkinin sa ating mga buhay, lalong-lalo na po sa pang-araw-araw nating pamumuhay. At ang pagtitiis po ay kailangan natin sa panahong ito, sa karamdaman man o kalusugan, sa kahirapan at kaginawaan, kailangan po natin ng pagtitiis. Kung wala po tayong pagtitiis, hindi natin matatamo ang naisin natin sa buhay. At ang ating pong katatayuan bilang lingkod ng Panginoon, wala pong mabigat na naisin natin sa ating Panginoon. At ito po ay gamitin nating gabay sa ating mga buhay-buhay sa pang-araw-araw ang pagtitiis. Kalakip po ng ating tapat na panalangin sa ating Panginoon. At babasahin ko po ang isang sitas sa Biblia sa Tao Roma 12:12. Narito po ang nakasaad sa Tao Roma 12:12. Mga galak sa pag-asa, magtiisin sa kapig-atihan, magmatiyagin sa panalangin. Yun po ang nababasa sa Biblia. Magtiisin tayo sa lahat ng bagay sa kapig-atian o sa kaginawahan. At dagdagan po natin ang mga panalangin natin, taimtim na panalangin. At alam po natin na ang Panginoon ay nagbibigay at nag-iiganti sa lahat nating mga pangangailangan. At kahit noong panahonan po ng unang panahon, isinugo po ng ating Panginoon ang kanyang bugtong na anak na si Jesucristo, hindi po para sa mga matuwid, kundi po para sa mga makasalanang kagaya natin. Siya po ay nagtiis, inako po niya ang lahat ng bagay na masakit sa isang tao. Inako po niya ang kahirapan, pag-aalipusta, sumpa, lahat po ginawa niya para sa atin. Kaya siya po ang tanging may akda ng pagtitiis. Tanging Jesucristo lamang po nagmula ang salitang pagtitiis. Kaya manarapat po na taglayin po natin ang pagtitiis. Tingnan po natin ang ating nunong Noe o nunong Job. Sa panahon po niya, ano pong nangyari? Ayon po sa Biblia, namatay po ang lahat ng kanyang mga anak, nawala po lahat ang kanyang mga ari-arian, at ang pinakamasakit po sa nangyari sa kanyang buhay ay nagkaroon po siya ng malubhang karamdaman at nagkasakit po siya, nalalapnos ang kanyang mga laman. Ito po ay hindi niya ininda, bagkus ay lalo pa siyang lalo pa niya pong pinagtibay ang kanyang pananampalataya sa ating lumikang Panginoon.
at hindi po siya nagkasala, nagtiis po siya ng mahabang pagtitiis dahil po ito ang minarapat para po lalo siyang makapaglingkod sa ating dakilang Panginoon. Kaya po sa panahon natin po ngayon, napakalagang ang salitang pagtitiis sa atin. Kung wala po tayong pagtitiis, wala po tayo rito ngayong umagang ito, mga kapatid. Wala po tayo sa ating banhal na pagtitipon ngayong umagang ito kung wala po tayong pagtitiis. Kaya sana po, 5 minutes na lang po ang oras. Sana po sapat na at naunawaan ninyo ang ating mensahe ngayong umagang ito. At lahat po ng ating ginagawa ay nagbibigay po at nagbibigay ng gantimpala ang ating Panginoon. At siya lamang po tangi ang ating paglingkuran, siya lamang po ang ating aasahan sa lahat ng oras para po tayo ay gabayan niya sa lahat ng sandali at hindi po tayo mapaamak. Muli, maraming salamat po sa ating lahat. Maraming salamat po sa ating naging tagapagsalita ngayong umaga. At salamat naman po sa ating Diyos Ama na tayo po ay Kanyang binigyan po ng buhay at lakas. Ito po ang tanging bigay niya sa atin upang tayo po ay makaganap din sa ating mga tungkulin. Mapalad po tayo sa umagang ito dahil naramdaman po natin ang presensya ng ating Panginoon at nagkaroon po tayo ng isang paggawa, pagtupad sa ating mga tungkulin at nagbigay din ng biyaya ang ating Panginoon sa ating kapatid. Ang tema po ay napakaganda. Magbata at magtiis sa ngalan ni Jesus. Yan po siguro ay naipaliwanag po ng ating tagapagsalita. Nakagaya rin ho natin na dapat din po tayo na magtiis sa ating buhay dahil sa pang-araw-araw po nararanasan natin ang iba't ibang pagsubok o amon ng ating buhay. Ito po mabuti man o may hindi mabuti po na nararanasan natin. Bagamat ang isang tao po nasumpungan ang tunay na karunungan na ibinigay sa atin ng Diyos, lahat po ng ating mga nararanasan, lahat po ng ating mga nagagawa sa atin ng panahon ay nagkakaroon po ng linaw sa ating kaisipan. Dahil po ang pagtitiis o ang mga pagsubok na nararanasan ng tao, ito po ay dapat din po nating pasalamatan sa ating Panginoon. Dahil po dito nakikita kung paano ang ating matatag na pananampalataya o paniniwala sa ating Diyos. Subalit sinusubukan ho tayo ng ating Panginoon kung po tayo ay magiging tapat sa Kanya. Dahil sa mga pagsubok na ito, tayo po ay nasusukat ang isang mananampalataya kung gaano katatag ang kanyang pananampalataya sa Diyos. Kaya po mga minamahal kong kapatid, kung anuman po ang mga pagsubok na dumarating sa ating buhay, kagad po nating nasasabi, Panginoon, tulungan niyo po kami. Ito rin po marahil parahan upang ang isang tao ay makatawag din sa ating mahal na Panginoon. Na kung minsan kung tayo po ay laging masaya, laging healthy, kung minsan po may nakakalimutan po tayo. Di po ba? Pero kung minsan kung sinusubok po tayo ng Diyos, Panginoon, patawad po.
Ganun po tayo. Pero sana po sa ating mga nag-aaral na sa ating pananampalataya na naituturo na po sa atin ito, sana hindi na po tayo ganun. Sabi nga po, magiging tapat tayo sa ating mga tungkulin. Magiging tapat tayo sa ating Diyos. Dahil po ang Diyos, sinubok niya rin ang mga alagad nung una. Sabi nga po ng banal na Espiritu, nagpadala po siya ng bato na nung umakyat po sila sa bundok. Ano po ang ginawa ng isang alagad? Dahil po may nasap po siya, nagdala po siya ng malaki na kahit po nahihirapan siya, dinala niya po yung batong malaki na hindi rin po natin alam kung anong pagagawa po sa atin nang nag-utos sa atin. Ano po ang ginawa ng Diyos? Pinababato po yung batong malaki. Paano mo po maibato ang malayo ang isang napakalaking bato? Kaya po ang Diyos, sinusubukan po tayo sa iba't ibang paraan. Kaya po sana tayo, mga kapatid, mag-aral po tayo. Palagi po nating susuriin ang ating mga gawain para po lalo nating makamtan ang kagustuhan ng ating Panginoon. Tatapot po ang oras ay napaka-kakaunti po at ang oras po ay nandyan na, 10:00 na po. Ang masasabi ko lang po, sana sa susunod pong linggo, mahaga po tayo, convention po sa susunod na linggo. Ang ating pong mga offering po ngayon, 3,705. 3,700 po, 5. Yan po ang ating pagtitipon ngayon, ang basbas po ng ating banal na Panginoon. Siya po ang nanguna sa atin. Sana po hanggang sa mga susunod po nating mga araw, ang gabay po ng Diyos ay laging nasa sa ating pong anak niya. Maraming salamat po at magandang umaga.
po. Ang nakita mo. Malugod at mahalamay kaya kaming pa. Salamat po ng Diyos na makananong. Misan pa. Iningat may balang metong kaya kami. Pwede po yung masayaming kayabakan. Kanyan kaya pong pupurit pa, salamat. Misan pa may yabe-yabe kami. May labas, yung kaya kami panaminggung wewe. Ninano balang yung balang metong. Makanyan man, dadalo kaya kaming kapag subukan. Kahirapan king kekembye. Tapos, Ginoong Diyos, kamben at sahot mo, Ginoong Diyos, makanyan minga kabyusan iti. Ginoong Diyos, magparati ka po king mabilog mong katawan, king kekembye, bangalang paglugalan ing kainan, hintangkot, hingkaling asgasan king kekembye. Nunegi ng Diyos, managumpe kami king sablambage, at dadanas king kekembye. Ginoong Diyos, makanyan man natin tangis, dapat Ginoong Diyos, ing kagalakan king kekembye. Tunay Ginoong Diyos, ikay makatarok ring king balang puso at kaisipan. Ginoong Diyos, sana, kayo mo kayo po paimbursyan, yung pasibayo, yung paniminggung wewe, ingatan mo kami, bang makanyan king miyabe-yabe, mag-aral, sasaliksik, karingkek ang salita, karingkek ang gawa, higit Ginoong Diyos, ingkek ang lugod, ape pama naman, manamuking balang metong kaya kami, alang nanumang kapalit, akondisyon, agyak ang pegkalub kaya kami. Ginoong Diyos, ninuman marandaman ngayon, panalangin ko at panalangin milagi ng Diyos. Panwalan mitaligan king lagyong ni Jesus, ing patawaran mo la, higit Ginoong Diyos, ing makanyan lang panuwanan king karilambie, baingal daw bukas Ginoong Diyos, ing makagalol at makakilos king kekang kaburian. Ginoong Diyos, ipanalangin mila naman din kapatid ming mengang dayuan, magsakripisyo king alawang bansa. Ginoong Diyos, ingatan mo la, nung makananong makanana, kapayapan lang beko, higit kapayapan lang bibalik, bit-bit intong peking karilambie. Ginoong Diyos, ang timurin, ipalain mo po yung kabiyayan mi. Ang yalawa ng kabiyayan, Ginoong Diyos, ipala mo. Mo kaya po pa yung bursyan, Ginoong Diyos. Bangat do bukas, lalo kang makagalo. Sumulong, makapagtibe. Galaw ka rin kekeng obra. Sabi napin po ng banal, Ginoong Diyos, maraguling obra. Tapos, Ginoong Diyos, kalupan, kapamilitan ng sawp mo. At lugod kaya kami, agawami ti tayaran mi. Hanggang kawakasan, managumpe kami king mayaping nasa. Ginoong Diyos, iti po yung kekeng samot dalangin, king lagyong Jesus, dakal pong salamat. Amen. Salamat po, dakal. Yung mayaping nasa. Ginoong Diyos, iti po yung kekeng samot dalangin, king lagyong Jesus, dakal pong salamat. Amen. Salamat po sa ating salamat. Yes,